Hi guys! Welcome sa aking channel. Ngayon, ang aking crochet makeup kit. Ang mga laman nitong crochet makeup kit ko, onti lang. Kasi noon hindi naman ako mahilig bumili ng maraming makeup, ganun. Tapos, ang mga binibili ko lang, mga lip balm, ganun. Tapos, yun lang, ganun lang. Tapos, nakabili ako ng ito yung una kong nabili. Yung Maybelline lipstick. Ang shade niya ay Lively Violet. Tapos, ang pangalawa kong nabili ay powder. Maybelline. White Super Fresh. Tapos, ang kanyang shade ay 05 Sun Beige. Binili ko to sa Mercury. Tapos, pumunta kami sa kabilang Mercury kasi dalawang Mercury doon. At, yung unang Mercury na pinagbilhan ko nito, wala siyang ibang shades. So, pumunta kami nun sa kabila dahil may hinahanap pa kami product. Yun, may mga ibang shades na sila. Sabi ko, sayang dapat sabi, nagintay na lang sana ako. Akala ko kasi hindi na kami pupunta sa kabilang Mercury. So, marami dun. May ibang shades sila nito. Tapos, kasama nito, ito na binili ko, chapstick, lip balm, strawberry. Yan. Mahilig kasi ako bumili ng mga lip balm, ganun, lip balm. Tapos, bibili sana ako ng eyeshadow kasi lang wala nga sa Mercury. Hindi pa kasi ako nakakabilis ay nakakapunta sa SM para bumili. So, nag-order na lang kami sa Avon. At ang in-order ko ay ito. Eyeshadow Holiday Makeup Palette. 8 eyeshadow, 2 brushes. Tapos yung eyeshadow niya may dalawang matte. Yung iba puro glitters na. Meron din siya kasamang brush. Yun. Natuwa talaga ako dito sa eyeshadow na to. Kasi meron siya mga brown. Tapos natuwa ako dun sa gold niya. Parang medyo may pagka-creamy. Kasama nito ay eyeliner Avon True Colors. Ang kanyang shade ay black. Nung pagbukas ko nito, medyo napalakas ko yung bukas. Naputol yung pinaka-ano niya. Pero okay lang, naputol siya. Yun nga, tinesting ko na lang. Swinatch ko na lang kung anong color. Yun nga, black. Yun. Natuwa talaga ako dito. Guys, na-inspire kasi ako sa mga nag-tutorial dun sa mga makeup tutorial. Tapos, review. Kaya, sabi ko, susubukan ko. Tapos, ipopost ko sa Facebook ko kung ano yung mga looks na nagawa ko. Tapos, lalagyan ko ng hashtag the looks. Yun. Kung nude, yung soft glam, rock glam, yung mga ganun. Kaya, abangan nyo. I-video ko rin kung ano mga nagawa ko, pero hindi ako mag-tutorial. Kasi, nahihirapan akong mag-video kasi ang gamit ko yung tablet ko.
para sa mag-filming ganong video. Yun, maliit lang yung mga aking mga nabili, pero magagamit ko talaga to. Meron lang ako yung mga parang wishlist na sana mabili ko, yung Maybelline Fit Me concealer at saka yung foundation niya. Yun yung gusto ko. Tapos baka magdagdag pa ako ng mga eyeshadow, yung mga color, sana, color brown at saka color black. Yun, gusto ko kasing itry yung dati kasi hindi talaga ako nagme-makeup, ganon. Gusto ko na itry kung ano yung magagawa kong mga looks, ganon. Excited talaga ako. Tapos, yung sa lipstick ko, isa pala yung nabili ko. Bala ko pang bumili ng isa pa. Nung nakita ko kasi to medyo may pagka brown siya, pero okay naman siya, may pagka pink na violet siya, okay naman siya. Guys, eto yung aking background. May background na ako ngayon. Hindi na yung dati, tela ko siya na binili. Dapat tatahiin ko siya kasi hindi ko pa siya natatay. Beginner din ako sa pagtatahi. Yan, ang kanyang prints ay bulaklak, tapos may pagka siya, gold siya. Yun. Meron na mga tela, yung mga satin, ganon. Tapos gusto ko rin siya maging background. Meron akong design dun sa satin ko. Yun ang iba-background ko sa susunod. Ganda niya yun. May background na ako. Kasi yung lagi ko, sa mga video ko, yung kortina namin, yun yung lagi kong background. Yun, kaya nag-set na ako ng background ko para maiba-iba naman. Yan. Like nyo aking video at mag-subscribe po kayo sa aking channel. Abangan nyo po yung looks na makakreate ko sa aking mga biniling makeup. Kahit onti lang to, siguro marami na akong makakreate dito ng mga looks. Ganon. Yun. Thank you.